Pinoy Bus Driver TV. Sabua, Bicol, Salita. Asa ka raw? Sa kuna nang sana sa Troyan. Lubag-lubag. Saan sa Lisigro? Layo ko man eh. Lubag-lubag lang yan. Layo pa. Ako nga na ba? Naanay mo ba na? Ha? Wa. Pwede mo ba na? Mama, pagkakatirig kami sa Bicol. Bicol na ka? Eh, Ba't? Saan ka galing? Sa Mindanao? sa Tita ko po. Sa Mindanao? Oo, sa Agusan. Ano natira mo? Nakatira? Opo. Ano ba kasi ka doon? Bakasyon ako dito. Magtrabaho ako doon din. Saan ka natrabaho? Sa Mindanao? Dito ka bakasyon? Ano? Nandun din pamilya mo sa Mindanao? Opo. Taga doon na rin ang asawa mo? Taga doon. Kailan ang balik mo? Hanggang sa Saturday. Sa sunod? Next week. Kung sasakay ka, punta ka lang doon sa namin. Ano sa Dro? Doon sa Double B. Mamaya makita mo naman eh kung saan kami magpagas. Sige. Doon ka lang maghintay ng Mindanao. Bakas. Okay. Natarita lang naman tayo eh. Lipat naman kayo ulit sa pagkawin ng Solon Eagle. Lipat ulit kayo ng Mindanao. Kasunod sa Bado nga uwi. Baka magabang doon, mga gabi. Pero gabi, wala ka nadaan doon ng umaga. Gabi lang. Gabi lang, mga alas 11, dapat nalo ka na. Sabihin mo lang, pasayro ka na yung buksit. Si Miko Buksit. Sunod Miko Buksit sa Arias. Wow, sobrang ano ba ba? Wow, wow. Bisayang Bicolano ka na pala, Bicolana. Sakto daw. Kapag ka na, Bisayang Bicol. Marami rin Bisaya rito, sa Mindanao at saka Leyte, nakapag-asawa ng Bicol. Marami kami. Diyan sa San Isidro, sa Lipanan. Oo, marami. Marami rin mga Bisaya din na napag-asawa dyan. Lagi dyan sa Naga, sa Partido. Dapat ang maasawa, yung sa kapitbahay lang. Hindi. Kapitbahay lang, para di ka na mapunta malayo pa. Bago pa mag-away, balik lang. Oo. Eh, pwede mong iwanan. Sa bahay lang, isuli. Hindi. Pwede mong iwanan. Pwede mong balikan.
Kasi pag uwi mo, nandiyan pa rin siya eh. Pag malayo kasi, diba, mag-away kayo, magkalanganin ka pag alis. Sabihin mo, baka hindi na ako makabalik eh. Kunwari, palas-layas ka lang pala eh. Tapos, pagbalik mo, mahirap na magbalik, di ka na makabalik. Kasi mahal na pumasahe. Oo, hindi mahalap mo sa eh. Tapos sabihin mo, tuluyan na ito, pagkasawa na ako dito ng iba. Dahil gano'n yun. Pero pag kapitbahay lang, madadala ka sa mga sol-sol eh. Sabihin, huwag ka na umalis. Kumain ka na doon sa inyo, balik ka na doon sa asawa mo. 3 hakbang lang, nandun ka na. Balik na. Oo. Pero kung malayo ang puntahan mo, malabong ano? Malabong magkabalikan. Welcome to Barangay Dapat, Lang Italian.
sabi ni tutor, ano, bahin daw yung mga lote doon. Ha? Bahin daw sa mga empleyado. Oo. Gilid ba yung palibot sa turbina niya? Oo. Sukat-sukat niya kaya sukat-sukat daw sa buwan. Sa? Yung signal na kuwan. Nakibalik. Oo. Oo, siguro. Nakibalik. Yung pwesto nun ni Juan, nabawasan. Hindi. Ni tutor. Ano man? Ay, siyempre, nagtutubi sa kanya. Yung mga tanong niya, malapad ba yung mga tanong niya? Ah, sinukat-sukat na. Oo, sukat-sukat na. Binigyan na yung ibang mga empleyado. Oo. Yung wala, binigyan. Oo. Ah, kukuha din ako doon. Oo. Wala bukas. Oo. Pero kahit na alam, utso-utso, hindi na. Lakad, utso. Oo. Ang may gubo ako dun eh. Wala naman na tumira. Babag. Tapos, pag may iba na. Pababa ka na tutor. Hanggang doon sa papunta sa kuwan. Papunta doon sa may Gilid. bulldozer. Gilid. Oo. Ano, meron naka-pwesto na doon. Kuha ako doon. Eh. Hirap lang. Natabas ka lang. Ay, oo. Bakit ka talaga pag nandito sa... Oo, yung may bigaan ka. Init. Sa loob mo. Pili. Jump. Ujap. Pili. Northbound. Kaya sa diversion ng update, hindi makakatulog. Meron bang mag-ihi dyan? Zero? O, itabi natin kasi nga naramdaman ko lang kanina pag nagtitiis dyan. Malayo na yung tinakbo natin eh. Malayo-layo pa yung titigilan natin, may traffic dyan sa Naga. Kaya ganitong oras, may traffic nga dito. Ay, may siya. May siya rin dyan? Ha? Hindi ko pwede dyan. Pwede no? Kaya wala siya sa... Pagkitaan mo, pagkitaan mo. Oo, pwede may siya. Pagkitaan mo dito. Ito lang, sabi. Pagkitaan mo yung body mo para May hindi dada. pumasok dito. May dadaan eh. Ayan. Ayan. Pwede, oh. May Ayan. dadaan. Ang dadaan mo. Dito. Oo, nasirado dyan oh. Dito ha. Sige. Bahala na kayo doon ha. Ay, babae, gusto mo siya. Magsabi kayo. Sa UCR, kuya. Ano, sabay kasunyahan. Magsabi kayo kung nandun pa yung mga kasama nyo para may iwanan.